They are Daily Dose. Ang city originated namin ay Quezon City. Nag-start kami noong 2017. Para ito sa mga tao yung nakakaintindi sa mga bagay na hindi naiintindihan ng karamihan. Ang ODD ay para sa mga taong kagaya namin ng paniniwala at lifestyle. Ginawa namin yung brand para magkaroon ng representasyon ng mga idea o mga bagay na para sa amin ay normal lang, as simple as possible. Wala, stop muna kami. Siguro pagtapos na lang COVID kami mag-start ulit para rin ito sa mga katukanan ng mga customer namin para hindi natin lumabas-labas o gumawa na kung ano man yung mga customer namin. Plano namin maglabas ng mga bagong design pagkatapos ng COVID. Tapos, tuloy lang. 3 to 5 years from now, sana international na rin yung mga kliyente at mga customer namin. Yung mga ibang future plans namin, gusto sana namin ikita rin mga iba't ibang local artists natin dito. Collab yung mga design nila sa mga views namin sa mga principles namin dito sa brand. Gusto namin maka-collab, siguro kahit sino, basta parehong namin ng views tsaka principles. Ayun, pwede nyo i-check yung aming Instagram, 0.9gram. Yung FB page namin, paki-like, paki-share pala. Our Daily Dose Clothing. Tapos, kung gusto nyo ma-check din yung mga t-shirt tsaka mga designs namin, personally, pwede ipunta sa Merch Apparel. Message namin para sa mga bago pala sa industry, huwag matakot, mag-fail, part yan, tsaka huwag mag-excuse na hindi bumangon pag nag-fail. Brands na dapat abangan, kami, our Daily Days, Nobody, tsaka Artifacts, yun na. What's up, we unit, Kim nga pala, founder and co-owner ng Kidosor Global. Mula dito sa Kainta Rizal. Year founded 2015, pero nakapag-release kami ng una naming shirt 2018. Nag-start yun kasi inspire ako dun sa mga naunang brands. Yung mga designs nila sobrang malulupet, makukulay. Kaya in-apply ko yun sa design ko ngayon. Yung mga inspiration ko na brand yun, yung sobrang nilook up ko, yung Mermuli Ink. Yan. Tapos yung Nick Automatic, Robo Muffin, Turbo Hectic. Yung mga naging inspiration ko kaya gumawa ko ng sarili ko. That time, nag-iisip ako ng unique na pangalan na panigurado ko na walang magkakaroon ng interest or kumbaga, hindi maiisip ng normal na tao yung pangalan ng Kidosor.
Actually, ginawa ko siya para sa lahat. Kasi pwede naman siyang isuot ng bata. Though wala pa kaming ano, kid size. Pero yung mga may mga bumibili sa amin, mga high school students. Tapos may mga matatanda rin na bumibili. Meron din taga dito sa amin. Mga may asawa at anak na pero nakakibisar ka rin. Hindi kami tumatanggap ngayon ng orders kasi hindi rin namin maipapaship kasi sarado yung LBC tsaka yung Apes, yung isa naming courier. Hindi naman sa ayaw namin magtumanggap ng orders na pwede naman magpag-wrap or ano. Siyempre, kasi customer pa rin yung yung magbabayad din sa yung shipping cost pa na dagdag pa din sa ano. So, ayaw namin mabigatan yung customer na para lang mabentahan sila ng t-shirt na hindi naman nila maisusuot or kung gusto nilang pambahay, pwede naman. Pero after COVID na lang, para safe na lahat, tsaka para smooth yung transaction. Iniisip kasi namin magkaroon ng sarili namin shop. Yung shop na welcome yung mga local brands. Kasi wala pang shop dito sa Kaintay. So before magkaroon ng COVID, nakakita na kami ng location. Natanong na namin kung magkano yung upa. Maganda rin yung location niya kasi malapit dito sa sentro ng Kaintas. Maraming schools. Basta matao siya. So yun. And then, plano din namin magkaroon ng sarili namin web store para mas madali yung process. Bukod sa Lazada, kasi mas okay din yung magkaroon ko ng sarili kang, may sarili kang website para syempre doon ko maipapakita yung laman talaga ng brand mo. Wait lang, maingay yung aso ko. Say hi! Dito kasi ako sa labas. So yun, plano din pala namin ng partner ko. Yung partner ko kasi, yung business partner ko nasa US. So plano namin magtayo ng, hindi naman magtayo, mag-cater din sa mga nasa US. Yung mga gustong bumili sa US. Kasi may mga friends siya na gustong bumili kaso ang mahal kasi ng shipping papuntang US. Kahabol pala. Plano din pala namin magtayo ng sarili namin manufacturing ng shirt. Wow! Yung manufacturing ng shirt, yung web store, tsaka yung physical store na welcome lahat ng local brands. Sa collaboration, meron na kami mga nakausap na brands. Yung una kong nakausap na brands na tinanggap naman yung offer ko, yung Living House. Naka-line up pa ako sa pila kasi. Ang lakas kasi ng Living Bugs. So, nakapila pa ako sa mga collab nila. Tapos yung isang nakausap ko naman, yung Less Friendless Bullshit na clothing kay Sir Miko. Minessage niya ako. Nag-comment lang ako dun sa post niya. Tapos hindi naman siya nag-reply, so akala ko hindi niya na ako napansin. Tapos bigla niya akong message. Sige, tuloy daw namin. Yun, so naka-line up na sa LFLP. Tsaka sa Living Bugs. Welcome naman kami sa collaboration, sabihin nila. Kung anong plano. Usapan natin. Actually, bago lang din kami kasi 2018 lang kami. Nakakailang release pa lang kami ng t-shirt. Marami pa rin kaming dapat matutunan. Pero yung mga natutunan namin sa mula 2018, ang unang advice ko lang, mahirap. Pag nahihirapan kayo, ganun talaga business . Matik yun, kasama yun sa business na mahirap talaga siya. Hindi porket nag-release ka, hoy, may release kang bagong t-shirt, hindi naman lahat siya ang bibili. Maraming tao na ilalike lang yung picture nyo, isi-share lang, pero hindi sila bibili. Maraming tao yung mag-i-inquire sa t-shirt nyo, tatanong ng size, ng kulay, pero hindi sila bibili. Kaya ang advice ko sa inyo, pasensya.
kailangan nyo ng patience na, at kailangan nyo itatak na hindi lahat ng tao magugustuhan yung design niya. Pero once na magustuhan niya ng tao, dire-diretso na yun. Magiging loyal customer niya na yan. Kaya kailangan consistent din kayo dun sa mga design na gagawin. Tapos, kung magpuput up pa lang kayo ng business or ng brand, sarili yung brand, isipin nyo mabuti yung kung ano yung magiging pangalan ng brand niya. Kasi dadalhin niyo yan hanggang ano, hanggang sa mahabang panahon. Siyempre kung magtatagal ba kayo dun sa industry na to. So, kailangan ayusin niyo na yung brand niyo yung umpisa pa lang. Ayusin niyo yung vision, mission ng brand. Yung isipin niyo na agad kung ano yung scope. Yung scope ng audience niyo or scope kung sino man yung bibili ng brand nyo or saan nakafocus yung brand nyo, parang gano'n. Huwag kayo yung maisip mo lang yung brand, ay maganda tong brand name, gawin kong clothing, unang release. After nung unang release, parang hindi bagay yung ano, papalitan ko na lang ng gano'n. Hanggang nakalima ka ng palit ng pangalan. Diba? Parang pangit naman nun. Makikita sa page mo, sa page history mo, ito yung unang pangalan, pangalawang pangalan, pangatlong pangalan. Umpisa pa lang, hindi ka na consistent. Is this the Krusty Krab? No, this is Patrick. So, kailangan, umpisa pa lang, isipin mo na mabuti kung ano yung pangalan. Babagay din sa brand mo. Tsaka kung ano yung vision ng brand. Paabo lang, hindi para sa akin yun. Yung advice na yun, para dun sa nakilala ko nung nakaraan. Para sa akin yung dapat yung abangan yung ano, yung mga magre-release dapat. Kasi imagine mo, i-release na lang nila yung t-shirt, hindi pa nila na-release dahil sa lockdown. So yun dapat yung abangan. Sino yun? Living Bums, collaboration with Dusk Clothing, mga taga-Bataan. Solid yung mga taga-Bataan, process. Yung mga suporta nila sa local brands nila ng Bataan, solid. Tapos yung isa, yung Bizu Streetwear ni Aldon, kay Babs Aldon. Solid yung mga ilalabas nilang design. Ayan, abangan niya yan. Kasi, i-release na lang niya yung t-shirt. Kaso hindi niya na-release kasi nag-lockdown nga. So, nakakapanghinayang. Pero syempre, andun na yun. Aabangan na lang natin. Kumbaga, pinapatagal para mas planchado yung release. So, abangan na lang natin yun. Shout out. Bizu, baka naman. So ayun, Bizu tsaka Living Bums collaboration with Dusk. Solid. Huling message na lang para sa Wii Unit. Maraming salamat, Kervin. Isa kami sa napili niyong brand na magbigay ng saluobin at mga advice para sa mga manonood. Mabuhay kayo. Good luck sa bagong brands. Tsaka alam ko kaya mo yan. Nasimula mo na yan eh. Ikaw pa ba? Diba? So, kita-kits na lang after ng ECQ. Paalam. Say bye-bye, Lulu. Hello. Peace. Thank you.